Hi guys! Welcome back to my channel. And I know na matagal na yung last video ko and I'm really sorry kasi hindi busy talaga ako. Pero, ayun, gusto ko ulit mag-vlog eh. And thank you dun sa mga subscriber ko, sa 16 subscribers ko na andyan at until now, hindi pa sila nag-unsubscribe. And please don't. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ayun, please subscribe to my channel. And nag-vlog ako ulit kasi, ayun, gusto ko lang talaga na-document yung ginagawa ko. Marami na kaming na-miss na mga vlog moments eh, sayang. And, ayun, matatapos na siya. Excited na ba kayo? Excited na rin ako. It's my first time to try. Ang tinry ko ngayon is pink tsaka violet, pinagsama ko siya. Sabi ko before, ang gusto kong i-vlog is related sa pagkukuli ng buhok. And, nawala ng time. So ayun, meron akong tinda na Cellowax na gusto kong i-try. Yung una hindi ko vinlog kasi nga black naman yung buhok ko, so hindi talaga siya makikita kahit sa video, hindi masyadong mahalata. Okay, now, dahil nga nagpa-blend ako ng buhok and I'm really excited kasi ang ganda niya. Ang ganda nung kanina nung kinukulay ko pa lang siya bago ko siya balutin. Sobrang ganda. And kung naganahan kayo, you can try using Cellowax kasi madali lang siya and alam mo, isasalin mo na lang, tapos apply, wala na ka nang idagdag ng mga oxidizer, yung mga ganun, so kaya na siya ready to apply na agad sa buhok mo. Tapos ibababad lang. Voila, meron ka ng colored hair. Hindi ako professional. Tinry ko lang, may lang talaga akong mag-try sa sarili ko na kung ano-ano. So yun. Tapos na siya, nakulayan ko na, binababad ko na lang. Pag may heater daw, 30 minutes. Pero pag parang shower cup lang, 1 hour. And ngayon, mas kita na yung kulay niya kasi blend na yung buhok ko. Nagpa-blend na ako. Madali na siyang kakapit. So mamaya makikita natin yung kakalabasan ng color. But, nung hinalo siya, violet pa din. Pero nung nalagay na sa buhok, medyo nag-white na. So, yun nakaka 30, mga 40 minutes na ako. Konti na lang. Kaya ngayon ako nag-shoot ng intro. Bibili niyo pala to sa shop ko ng 55 pesos lang per sachet. Tapos, marami siyang available na color. May green, blue, violet, pink, ano pa ba yan? Blonde, golden brown, tsaka chestnut. So, yan. Pero kung gusto nyo masendan ko kayo ng free na ganito, mag-comment na lang kayo or email nyo ako. Hindi dyan sa description yung email ko din. Basta, ay para matry nyo rin itong ano. Tapos, tag nyo na lang kayo. A few moments later. Video talaga. DJSS na naman tayo. So yun guys, tapos ako mabanlaw. And na-blower ko na yung ibang part ng buhok ko. Tapos ayun diba, ang ganda. Meron siyang may part na red, violet, lavender. Sa baba medyo blue-violet. Diba? Pero hindi siya perfect na kulay kasi nga, hindi naman ako professional. Tapos mag-isa ko pa siyang ginawa. Struggle talaga. Kasi hindi siya pantay-pantay. Hindi pantay yung kulay. Pero maganda naman pinalabasan. Sa likod, yung likod na part, hindi masyado. Kulang sa coverage. Tapos,
Ayan. Kung makita nyo, halatang-halata na yung kulay niya. Dahil kasi blonde, kaya mabilis siyang kumakot. Kita-kita. So for me, 10. 10 kahit hindi siya patay pa. So ayun. Saka mas kita-kita to sa labas. Pag naarawan, mga ganun. Mas kita-kita siya. Kasi nga natin kung gaano katagal siya mag-i-stay pag bumalik na sa blonde yung buhok ko. Mas try tayo. Pero ngayon, yung tawag yun. I-enjoy ko muna yung violet hair. Tapos ko na tapos pa-aura ko yung content niya. So, hindi ayos-ayos lang. Tapos, parang hindi naman sayang yung tawag na. Palita ko mamaya. Hi guys! I'm back! Hindi pala ayos na. Tapos na akong color. Tapos na mag-blower, mag-hikaw, at lip tint. Ayun lang. Yun lang pala yung aura ko. Sa bahay lang ako eh. Yan. Umayos naman yung itsura ko, no? Kasi nag-blower na siya. Nag-blower. Nag-blower na, excuse me. Tapos, nalagyan ng hikaw. Nagkakulay labi. Hindi naman patla. Ibag ko is, okay lang. Yan na yun. Ganito lang ako. Char. Hindi agawa mo. At ang aura ko is Terno. Siyempre, from my shop. Yan. Terno shorts. Parang Billie Eilish inspired. Eilish ba? Tama. Yan. So, that's it for this vlog. Ayan. Satisfied ako sa pinalabasan na kulay. Kayo ba? Sabihin nyo lang or comment kayo kung okay ba siya or like this video kung okay para sa inyo yung pagkakakulay ko, yung kinalabasan. And comment kayo kung meron kayong feedback or suggestion next time. For free Cellowax na hair color, mag-comment kayo or email me sa Gmail account ko, which is nasa channel ko naman. And first time ko mag-violet eh. Ginagawa mo. I'm so satisfied. So yun lang. And again, for if you're new to my channel, please subscribe and I'll do my best to upload more videos, more vlogs, and ayun lang. Hindi ako masyadong kagalingan mag-edit kaya pagpasensyahan nyo na ako guys. Basta gusto ko ano lang gusto ko ma-share and sorry sa background sound kanina ng electric. Kalimutan kong patayin. So ayun na, GGSS na ako. Ramdam nyo ba? Thank you guys for watching. Bye!